40 above category. So 2, 4, 6, 8 sila guys. Walang si ano, defending champion. Zombie apocalypse. Good morning po sa ating lahat at andito pa rin tayo sa Barangay Victory, Santiago Island, Bolinao, Pangasinan. And for today's race ay 40 to 55 category naman tayo, and hindi nga natin nakuha yung pinaka start nitong race na to guys dahil nagloko itong ating GoPro na ginagamit. So hahabulin natin sila guys at kaalis lang naman. So habang hinahabol nga natin sila guys ay kunin na natin itong pagkakataon na to para batiin ang ating barangay captain Kapitan Ernie Campid Sr., kay SK Chairman Monica Cando at sa kanilang mga barangay kagawad, kay Kagawad Roderick Asi, Kagawad Renisito Abara, Kagawad Ronald Canayon, Kagawad Johnson Sisu, Kagawad Cindy Carolino, Kagawad Victoria Aquino, Kagawad Gerda Cabardo, Kagawad Dario Kali, at sa kanilang sponsor kay Sir Breaker Carolino, at sa ating MC kay Sir Manny J. Cando. Salamat din po sa aking boss na laging sumasama sa akin dito sa isla, kay Boss Joey Carrillo. Abangan guys ang ating susunod na race sa March 26, 2022. Sabado po yan, ang Rakrakan Part 3. So andito na nga tayo guys at inabutan na natin itong mga participants dito sa maliit na tulay. Shoutout po kay Ma'am Jeannie Kalikdan Kamba from Barangay Victory. Number 1 po na viewer natin si Ma'am. So thank you Ma'am sa suporta at sana bless ka pa lalo ni Lord. At back to race na nga tayo guys at patuloy na bumabanat itong ating 40 above category dito sa ating race line.
Ayan nga guys, at paparating na itong ating 40 above category dito sa may pinaka crossing ng isla. Dito yung pinaka sentro guys. Tingnan natin kung sino na ang nangunguna. Yun pa rin guys, yung tropa pa rin nating naka black at red na jersey ang nagdadala sa peloton mula nung umpisa at hanggang dito guys sa paliko ay siya pa rin ang nasa unahan. So tingnan natin guys kung mananatili sila sa ganitong takbuhan at nagpapakiramdaman itong ating mga tropa. Wala pa tayo nakikitang banatan simula kanina guys at talagang nagpapakiramdaman itong ating mga participants at talagang iniipon nila ang kanilang lakas para sa dalawang laps pa na kanilang bubunuin dito sa ating karera. Yun, may bumanat sa bandang kaliwa at sinundan ng isang tropa guys, so bumili ng takbuhan. Malayo na. It's a prank. At inabutan na guys. Inabutan na tumatawa ba itong ating telephone na nakasunod sa kanya. So prank lang daw, prank. Sabi niya it's a prank.
parating na ating 40 above category para sa ating second lap. Pag ikot nila guys, last lap na. So nagkakabanatan na naman ang ating 40 above category. Yan, nauna ito ang ating tropa naka-green. Yan. So pang second laps guys, at itong ikot na tayo para sa ating final laps.
A few moments later. Fourth runner-up, MTV 40 to 50. Carolino. From Bulinaw. Pilar. Ay, Victory, Bulinaw. Victory, Bulinaw, Pangasinan. Napoleon, Carolino. And the third runner-up goes to Nelson Carolino. Carolino. From Salud, Bulinaw, Pangasinan. And then the second runner-up goes Saldo Carolino. From Victory, Bulinaw, Pangasinan. And the first runner-up goes to Erwin Vergara from Victory, Bulinaw, Pangasinan. And the champion, Isagani Caracas of Yun o. Congratulations mga taga-Bulinaw! Anda nyo. Mabuhay tayo hanggang gusto nyo. Anda nyo! New champion na po ng Santiago Island. Yan. Bago na po ang champion ng ating 40 above. Yan. Congrats sa inyong lahat guys. Thank you.